Starmall Alabang Cyberpoint Annex. Masyado lang, wala namang ginagawa sa bahay. Ganito dito sa Manila. Total na, legal 3 na. Yung mga gustong bumili ng Xiaomi dyan, oh, mga Redmi, oh, dito store sa Alabang. Saka Pasko na, oh, ang kanilang Christmas tree. Puno na ng dekorasyon, ng mga dekorasyong pamasko. So sinong namimiss na gumala ngayon dyan, oh, Pasko na. Wow, that's kind of an old truck. Mamaya pupuntahan natin yan. Parang mga 1950s pa yan eh. Yung truck na yan. Ako ay nagugutom ako. Bulalo World. Huwag na tayo mga high-blood. Maghanap tayo ng ibang mga kainan, yung medyo mura. Kung tayo yung mahal, hirap lang tayo. Yung paslupa. Yan yung exit, tapos skyway yun, oh. Tayo galing nasa may second floor, hindi, third floor pala to, third floor. Akit tayo dun sa taas. So going up and down and shake. Wow. Auto shoot. So thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa ating pagbablog na wala namang kwenta. A few inches later. So this is kind of old truck. I think this truck came from 1940s. Tingnan natin. Ford ang tatak niya. Ford 700 Ford Metro Turbo. It was 1975. Ibasa na lang po it's Manny Villar's cardboard. So kay Manny Villar pala to. 1975 pa. World-class brands and an ever-expanding group of service providers that complete his vision of communities all over the country. This red truck has now become the richest man in the Philippines. At parang ito yung nag-ahon kay Manny Villar, itong truck na to. Kaya ngayon, na-restore. Parang talagang classic na classic. May perma pa ni Manny Villar. So this is Manny Villar truck. Icon of Lipag. Manny Villar took a giant leap of faith in 1975 when he bought